place of absolute security. Ang arka o ay dapat maniin makapapunta o hingpit na kasiguruhan. Hindi pagpakasunod ka sa mga ark, durado, hindi ka makay. Kanawa, katong walo sa mga tao, ang sabi nito, si Noah, yung wife, si Shem, yung asawa, si Ham, yung asawa, si Japheth, yung asawa, walo sila ko, nakasunod sa arka. Walang usap sila, nagawa sa arka, kaya ka naman. So ang ark na ilang isudlan, usap ka, dapat na diin, at unay kasiguruhan. In Genesis chapter 7, verse 16, and the Lord shut him in. Ang Ginoo, ipasunod kanila, ang Ginoo yung silado, ang mamamong arka. 1 Peter 1:5, ang Ginoo, the believer is kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Kita ron, nakapagtutuo sa Ginoo. Kita gimanaliptan sa Ginoo. Kinaagi kayang gahog tungod sa atong pagtuo. Aron, makabaton kita o kaluwasan. Kasi ako ang niyang maangkon sa katapusan ng kapanahon. Amo ang pagkabalhaw, kung ikaw mamatay, ikaw mamatay. Kung wako ang raptor, nakabot sa raptor, ikaw mamatay. Inaagi ang security, makaangkon na ito. Inaagi ang dito. Ang gahog sa Ginoo, tungod sa imong faith kay Jesus Christ, tungod sa imong pagtuo sa Ginoo, ako'y manalipot kanino, ang dili ka managlag, ang dili malaglag ang imong kalag, diya sa kalayo, na walay kapaman. Genesis chapter 6, verse 3. God allowed 120 years for the people to be warned and to repent. Kitagalan sa Ginoo, usaka lugar na din, kasiguro na sila maluwas. Din maong arka. Pero for 120 years, na nagpasilaan ang Ginoo, sa mga tao na sila una at hinunson dahil lang na sila kung kumulo sa arka. Walay bisan sa kanila na nagpitay. Walay bisan sa kanila ng ito sa wali ni Noah. Kaya pag-alulupan ang Ginoo. Inong nagpakabot sa panahon, walo lang sila. So in 1 Peter 3, verse 20, the long-suffering of God waited in the days of Noah while the ark was preparing. Ano ang lugay may naman ang arka? For 40 years, wala na ang arka. Ano kung ano? Patasan ito ang daghan pa kanila. Ang daghan pa unta kawalingan. Ang mabuk ang ulo, para unta daghan mo. Pero ang ito sa ikaw na nakunan. Pero wala kita na ito o. Ano kung anong ilok ng balik ng ulo, di ba? Ang ulo mo. Ang ulo mo ng tayo. Ano yun niya? Walin ang makaibalita at sa tanan kaliwaan at sa kanang sulong sa kalibutan. Ang tao, makatulog ng maayong balita. Balik. Pwede mo kakubalik ng Ginoo pag ulawang panahon. Siguro kung gawin ko dito balik. Hindi yan. Ang mga tao, anak ng grace ko lang dito. Anak ng grace ko lang dito. Huwag sa Ginoo makakas ka nila. So in other words, at the same time, God was preparing judgment. He was also preparing a way of peace. Anyone na mutuo, mudawat ni Jesus Christ, and then as your Lord and Savior, nabuhigin mo, maluwas ka. Ano pa? Nang mga Ginoo, nag-prepare sa tao sa pagbuo ng kalibutan. Nag-aandam sa siya kung dalan ng tao sa pag-iyas. Sa maong mga in 2 Peter 3:9, the Lord is not willing that any should perish. Pag ako yun, ganyan ang inubukay sa balik, ano nga si Karoon walang ng balik, ibilit mo sa Ginoo, namalaglag ang bisan si Linsa. Kapag gusto niya, pag-gusto niya sa pinakala. Ino pa those who perish in the flood have the same opportunity to be saved. Katong tanan, nalalaglag luring sa lurong sa kalimutan sa panahon ni Noah, aduna ko sila opportunity, aduna ko sila kahingayunan na sila maluwas kamang na si Noah, naluwas na itong panahon na. Kapag, isayangan nila ang kahingayunan. Karoon sa mga panahon na. Naghatag ko sa kung galing kahingayunan. Kanino itungol na nila, ayaw musiki ang kahingayunan. Ayaw musiki ang opportunity na ikaw makasulod sa David na nilog yung prepare ng Ginoo. Prepare sa Ginoo, aron ka makaitya, hikal sa balik katapusan ng pagkalaglag. Ang gusto lamang niya, na ikaw mag-respond sa iyang pulong, kung magawat sa niya, iyon ang murang Ginoo, maluluwas sa pagkalaglag.